Mga kalingap, good morning. Today po ay hahanapin namin si Totoy mga kalingap. At puntahan natin dito sa pinagawa nating bahay sa kanila nila Melissa. Tama yun. Tingnan at si Kuya Michael po ay wanted daw po ito. Pupuntahan po natin sila mga kalingap. Kami Sobra dalawa. talaga na ako naawa, Kuya Alvin, pag nakita ko si Tutoy na pag lakad-lakad siya. Ay naku, nakakaawa talaga. Minsan naabot-abutan mo siya. No? Oo, kasi Pero ngayon po hanapin namin si Totoy kasi yung tulong namin kay Totoy tuloy-tuloy po yun. oo, kasi kahit ako, Kuya Alvin, hindi ako ng mga video, di ba yung mga iba mga ano kahit kunting biskwit lang nabibigay tapos ma-vlog na agad ganyan. Pero ako hindi, bibilihan ko ng tsinelas. Tapos yung mga pagpunta siya doon, pinapasabi ko kaya Kuya Ariel, pag nadaan siya diyan, kung halimbawa tanong mo sa kanya kung kain na siya kasi medyo malayo naman ako, di ba? So si Totoy na lang natin. Sabi ko kung hindi bayaran ko na lang yung mga kung halimbawa sakap mo na lang sa kanya kahit isang litsi lang kung kain siya. Kaya Si Totoy po yung priority namin ngayon. opo. At check po natin yung bahay kung may tao. Ito po mga kalingap ay maganda na ito exercise sa amin. Mga vloggers. Charity vloggers. Akyat-akyat. Ito po, may iba nang nakatira. Sino nakatira dito, Kuya Robin? Lagay ko yung baga ng vlog ko, Kuya Alvin. Ah. Yung dito Yung na-vlog mo? Yung vlog ko, yung dati baga na dala natin ng plywood So siya yung naging asawa ni ni Michael. pero may atraso si Kuya Michael pa. Kaya nga, Saan daw si kaso walang tao. wala na nangyari sa Sira-sira na din po yung yung doorknob nasira na po mga kalingap. Pero matibay po ito. May biga po ito. Kahoy. Tapos mag-wood lumber pati na ito na ginagamit dito Hindi yung baga... Hindi po yung coco lumber. Tapo. Baga na po. Alam ko lang. May ido. Kalat. May aso. May naninirahan na po dito. Yung naging asawa ni Michael, bagong asawa. Medyo makalat po. Wala si Kuya Michael, no? Ang hanapin natin si Totoy. Pero doon na yata sa baba. Baka nalakad-lakad hanapin lang natin. siya kasi hindi natin alam kung ano nangyari sa bata. So dito na yun. Kawawa man si Melissa kasi Si Melissa po nasa parang kulong naman siya, di ba? sa DSWD. Parang Pero ito hindi naman siya papabayaan doon. oo. Pero ayos naman pinapakain, okay naman lahat. Kaso yung pagbata pa na yung ibang barkada niya dito, yung parang gusto niya lero-lero. Parang hindi baga na malaya ng gustuhan niya, no? So si Totoy po, yun na lang itutulungan namin. Si Kuya Michael, si Lord na lang po ang bahala sa kanya. Tama. Tara, hanapin natin. Dami naman Ito po yung mga sinampay, yung bagong asawa ni Kuya Michael. Sakto pa na vlog mo din yun, oo, na-vlog. Na vlog mo din. So hayaan natin at least. Tulong din natin sa kanila. Pero syempre si Kuya Michael, anong dapat niyang gawin? Dapat sumuko din siya sa pulis. Kung may atraso siya, kung malinis talaga ang malinis talaga ang kanyang konsensya, wala siyang ginawang masama. Suko siya. Kaya lang magsuko siya, no? May family tayo, di ba? Meron naman Asawa ka abogado. din, may asawa din ako. Siyempre, kung halimbawa may mali ako, hindi naman pwede ako ng tago-tago, di ba? Kung harapan ko, kung halimbawa nalinis ng konsensya ko, hindi naman wala akong kasalanan, bakit man takot? Di ba? Pero kung away naman ang gaganyan mga asawa, dapat maharap mo na. Kung gawa ka masama, edi sorry. So, kung ano naman pinaprosahan sa'yo ng pulis, pwede. Di ba? Tanggap mo. Kung halimbawa wala kang gawa ng masama,
Hindi, siyempre, alam naman ni Lord, para malalaya ka din yan kasi wala kang gawa na mali. Di ba? Kaya, pero si Lord lang na alam Si Lord na lang bahala, no? Sa Lord na lang natin. Tayo, sa kwento-kwento, hindi naman natin alam kung ano naman talagang yung tao pwede naman tago sa atin na lahat. Pero kay Lord, walang tataguhan kasi nakita naman eh. Di ba? Si Lord na lang bahala. Sige. Tara, hanapin natin bata. Hanapin po namin si Totoy kasi si Totoy na lang po yung tutulungan namin. Si Melissa po, sa DSWD na po. Malungkot lang po itong naging kahinat na nung isa nating beneficiary. Pero tuloy po yung pagtulong namin. Yan na yung pinakauna samahan natin na beneficiary na di ba? Samahan natin, di ba? Ayan mga kalingap, yung update namin ni Kuya Robin sa paghahanap namin ni Kuya Robin kay Totoy. Kasama daw po. Kinuha daw po ni Kuya Michael andun po sa bundok. Tapos kasama din daw yung bagong asawa. Bagong asawa, tapos yung panuwagan ko kay Kuya Michael kung wala talaga siyang ginawang masama. Harapin niya yung batas. Hindi mahirap yung tago na tago. Kasi yung anak ni bagat na tulungan ko. Pero yung edad yun, di ba? Panganay niya na yun. 5 pati babae yun. Pinakabahan din ako kaso lang wala tayo gawa kasi yung magulang na yung nanay niya man nandito, di ba? Di ba? Oo. Yan po mga kalingap, hanggang dito muna lang yung vlog namin. Naghanap-hanap din kami dyan sa bundok na kaming natagpuan mga kalingap. Salamat po. God bless po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang laging makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Mayroon kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo.